Good afternoon mga bata. So, ako dahil si Ate Jane. So, kung naman ikaw tanaas na muna ako ha. So, karon mag-usa na nita? Mag-storytelling. So, ang ako diri si Kuting, si Muning, at si Kontrabidang Daga. Kisa gani si Kuting? Ang hero, sakto. Si Muning, Kiring. Muni si Muning, muni si Kuting. And then si Daga. Unsa ang kanang Bisaya sa Daga gani? Balagtok. So, kani siya original na kwento ni Ofelia E. Concepcion. Hugit ni Marlon Romero Motes. Cover design ni Mikael Miranda. So, karon magtugod na ta. So, Kuting and Muning are friends. They share with whatever one has, and they eat together, they sleep together. So, si Tuting kuno og si Muning, ang iring ug ang iro, friends sila. Kung unsay naan nila, magkatagalay sila. Magduman sila og katulog, magduman sa sila og hangaon. Kasabot? Okay, so next. They were happy because their master Wambo loves them so much. Because you have been good to me, I brought you favorite food stuff. So, kani siya si Master Wambo. Sige sa lang Master Wambo, ang amo ni Tuting o ni Muning. Yes, ingon si Koan, tawagan na happy kaayo si Master Wambo kay love niya si Muning o si Tuting. Ingon si Wambo, ingon si Master Wambo na kay buutan man mo, Muning o Tuting, hatagan ka mo o inyong favorite nga. Ano sa may hatag o Wambo? Food! Hatagan ka mo o food. So, Daga enraged them so much. It is because nobody was talking or taking care of him. He even had to steal to eat the good food. So, on the other side, this is because si Daga. Nasilo si Daga ni Tuting o ni Muning. Tingnan naman. Kaya naamay ni galang ni Tuting o ni Muning. Unya si Daga, wala may nagalang niya. Dahil pinahawalan pa niya mga o pagkaon para na makakaon siya. Kaya wala may nag-amping niya, wala may nag-alangga niya. Sinasilo siya ano nilang bukan, Muning o Tuting. Eh, kalangga man sila ni Master Wambo. Masakot lang. Okay, next. Daga thought that Wambo could also take care of him. He talked to Tuting and Muning to get some advice. Please help me. Tell your master to take care of me also. He pleaded to the two. So, naguna ang Daga nga, ay, basin ko ay ganahan po si Master Wambo po niya. Ang pinga galamon po to. So, iyang giistoryahan si Tuting o si Muning. Isa dahil si Tuting o Muning? Susa. Yes. Ingon siya nga, please, kabangi ko. Kanang ina si Master Wambo nga, apilon po ko ugalam, kay luoy biyak ko. Munay giingon ang Daga ni Tuting o ni Muning. So next, niwan si Koan kanang, oh no! It can't be! Tuting blurted. I think so, too. You are not a pet animal, Muning said as he turned down his request. Ningon si Tuting nga, ay, dili pwede! Ningon po si Muning, oh, dili sad pwede kay dili man ka animal, dili man ka dapat galamon, dili ko dapat galamon si Daga. So, Daga was hurt. They just would not wanting to share their blessings they received from their master. I will get even with them. Diba, ningon nanto si Tuting o si Muning nga, dili sila masugot na ingon ilahang Master Wambo nga, pilapog og alaga. Ato si Daga, sakitan siya, kaya nganong yung ato siya o Tuting o Muning. So, ningon si Daga nga, dili lang po sila ganahan makig-share na ako sa gihatag ni Master Wambo. Makabalos na jud ko, ningon si Daga. So, next, diri, Wambo left one day. You take care of the house. I will be gone for 2 weeks. He instructed Muning and Muning. So, na isa ka adlaw, nilakaw si
Master Wambo, nilakaw siya. Iyang giingnan si kanang tuting og sinunin na kamo. Bantayan ninyo ang balay ha, samtang wala ko. Daga took advantage of the situation. While Tuting and Muning were playing together, he got the things Wambo loved most. So, when nagdulan si Tuting ug si Muning, di ba niiyon na si Daga nga mobalo siya? Iyahang gikaon itong mga favorite ng mga gamit. Or dikit itong mga favorite na gamit ni Master Wambo. Yes! Very. Wambo was so mad when he found out these things were ripped so into pieces. I don't want this to happen again. Catch the rat that did this. Yung siya nga. Pagkita o Master Wambo, pagbalik niya, di ba nilakaw na to si Master Wambo, di ba? Pagbalik niya, nakakita siya sa iyang gamit na nakabisi na kagikot-kot man itong daga, di ba? Ingon siya dito nga, na, di ko ganahan na rin nakitabuan ni. Dapat ninyo tong daga, magabuhat ani, si Wambo. The two kids took turns guarding the house, inside and outside. While they were busy, daga ate up their food. So, katong duha, si Tuting o si Muning, nag-guard sila sa house. Di ba ninyo si Master Wambo nga, bantayan ninyo o kung dapat itong daga, nagaputot sa iyakang sanina, di ba? So, ito, nagbantay na si Tuting o si Muning. Kung nagbantay si Tuting o si Muning, si Daga, di pang kauna po ang ilahang mga foods. Ang foods ni Tuting o ni Muning. Daga wanted the two to quarrel. He wanted Tuting and Muning to think that each one of them ate the food that is not theirs. Maybe Muning ate my food because he got so hungry. It's really exhausting to be on the lookout for Daga, Tuting said to himself. So, si Daga, iyang ganahan, mag-away si Tuting o si Muning. Kailangan siya mag-away sila, tas para si Muning, mayroon siya na, ay, gikaon ni Tuting ako pagkaon. Si Tuting po, para kumiyon siya, ay, si Muning, gikaon ni Tuting ako pagkaon. Pero, pagkabalo siya ng Muning, na ay pagkabalo ni Tuting, katong kiro na nahulog siya pagkaon, abi niya ang ikaon si Muning. Ay, basin, di kaon ni Muning ako ang food, kay gutom siya ang pinantay, kaya na ang mabatay, tumon na ka. All the while, Muning thought that it was also Tuting who ate her food. So if it did not eat our dinner, who did? Muning asked. So, abi po ni Muning, ang imo po ni kaon sa iyang food. Na, abi po ni Tuting, ang may kaon sa iyang food. Nagsirahan lang mo, ha? Hindi ko ako kaon sa food. Hindi ko ako ang kaon sa iyong food. Sa may gakamon. Si Daga, siya ang latawon. The two friends found out that it was Daga's plan to make them quarrel, so they really hunt him down. Daga was so afraid, he fled. Nakabalo si Muning si Tuting na ang Daga di ay ang nagaon sa ilang food, nag-iikot atong sa sanina, mutong si Muning o si Tuting, nasabot sila nga, ay, dako na to si Daga, ilang bila na si Daga. Kunya kay si Daga, nakadlok man siya. Muna, si Daga, laya siya kung asa na lamang siya paingon. Kung asa na siya ato, wala siya nagpakita. Since then, the band of friendship between Tuting and Muning became stronger. On the other hand, Daga never showed them his face again. So, man ato, so kad nawala si Daga, nagka-friends na maayon si Muning o si Tuting. Dan si Daga, asa naman? Si Layas. Yes, wala na siya nagpakita kay lahat. Lukman siya. So, ang moral pa ng araw ng kwentuan is, ang isang tunay na kaibigan ay hindi man lalamang. So, kung wala ka kay friends, tinuhin mo, amigo, dili ka mo masakit, dili ka ng masuya or unsa kay naan niya. Dapat friends lang mo, di ba? So, karon, kisa gani si Tuting sa story? Ang aso. Si Muning,
Ang pusa. Kinsa mo kontrabida? Si Daga. Kinsa man po itong ilang amo? Master Wambo. So nakasabot lang? Namoy pangutana. Wala. Okay, thank you.